Araw-araw, binabawasan ng tao ang luntian sa mundo. Mga tahanan ng iba pang nilalang. Ngunit sa kabisera ng Pilipinas, may isang kanlungan na tuloy pa rin ang paglaban. Ito ang Arroceros, ang huling gubat sa Maynila. Ang standard sa malalaking lungsod ay dapat may isang parke na malalakad ng kahit sinong residente mula sa kanilang tahanan ng 10 minuto lang. Susubukan kong magbisikleta sa pinakamalapit na parke rito sa GMA Network. Anim sa 10 Pilipino ay nagsisiksikan sa mga lungsod. At lalong sumisikip ang buhay siyudad sa dami ng mga gusali rito. Ayon sa urban planner at arkitektong si Paulo Alcazaren, hindi mabuti sa kaligtasan at kalusugan ng mga mamamayan ang mawala ang mga luntiang espasyo tulad ng mga parke. Kung lumindol, kailangan ng refuge area. Kung nag-tsunami o storm surge, kailangan din may refuge area na mapupuntahan ng tao sa mga lungsod at sa mga at importanteng iplano natin ang development ng ating mga lungsod na may balanse. 100% of all New Yorkers are within 10 minutes walk. Hindi mo masasabi yan dito. Ang layo ng Rizal Park sa karamihan ng most of Metro Manila is not 10 minutes walk from an openly accessible and designed park. Mula GMA Network, 13 minutes 42 seconds sa bisikleta. Hanggang dito. Kararating ko pa lang sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City. Ito agad ang tumambad sa akin. Ang pagsusunog ay nakadadagdag pa sa init. Maari namang pabulukin at i-compost ito. Sa mga parke raw, nakakahinga yung lungsod, kaya tinatawag siyang lungs of the city. At yung mga green space sa isang parke, nakakabawas sa init. Kaya sana wag nang dagdagan ang semento rito sa parking ito. So that adds to reduction in quality of life. Kung wala ng green space, hindi rin ma-absorb yung excess rainwater pagdating ng tagulan. Wala kayong natural capacity to absorb rainwater. At kaya bumabaha kahit sa mataas na lugar. Ayon kay Alcazaren, dapat may 50 square meters ng luntiang espasyo para sa bawat Pilipino. Ngunit sa Metro Manila, 5% lang daw ng buong Kamaynilaan ang makikitang may luntian at ang hirap ang puntahan ng iba. Kulang na kulang para sa halos 13 milyong Pilipinong nakatira rito. Marami tayong planong ginawa para sa Metro Manila, 12 master plan na hindi natupad. At karamihan na itong mga master plan na ito na ginawa nung mula sa 1905 Plan ni Burnham hanggang sa Commonwealth at Independence era, palaging may allocations for parks and park networks. Pero ang nangyari, hindi natupad itong mga plano na to, hindi na itayo yung mga parke at hindi na consolidate ng gobyerno yung lupa para gawin park, no? Matinding init at polusyon ang kalaban ng milyong-milyong residente ng lungsod. Ngunit sa isang sulok na Maynila, katabi ng Ilog Pasig, may nakatagong paraiso.
Ito ang tinaguriang Huling Gubat sa Maynila, ang Arroceros Forest Park. Madalas bisitahin ni Jeffrey Mancera, isang propesor ng botany sa University of the Philippines, Manila. Ang parking ito dahil sa dami ng tanim dito. Yan. So, itong puno na katabi ko ngayon ay tinatawag na bagras. Yun yung local name niya. Ang scientific name niya ay Eucalyptus digluta. So, miyembro siya ng grupo ng mga eucalyptus, kapamilya siya ng mga bayabas. Kaya mahalaga itong Arroceros Forest Park kasi nagsisilbi siyang tahanan para sa mga rare na mga species. Ngunit hindi lang nakabubusog sa mga mata ng scientifico ang Arroceros. May mahigit na mahalagang papel itong ginagampanan sa mga buhay ng mga Manilenyo. Ayon kay Profesor Mancera, bawat puno ay may kakayahang humigop ng polusyon mula sa 42,000 sasakyan sa kahabaan ng buhay ng puno. At dagdag pa riyan, nakapagpapalamig pa ito sa kanyang kapaligiran. Katunayan, yung mga halaman na nakapaligid sa atin ngayon, lalo na yung mga dahon, may mga butas sila, tawag sa kanila yung mga stomata. Pag humigop ng tubig ang isang halaman, gamitin niya yon para sa kanyang paglago, para sa kanyang pagtaas, pagtubo. Pero ilalabas din niya yung ilan dun sa water molecules na yon sa atmosphere. Ginagawa niya yon lalo na sa matinding tag-init, lalo na kapag ang panahon ay mainit. Ginagawa niya yon para mailabas yung init na nandoon sa kanyang loob. Ang tawag doon ay evaporative cooling. Yung halaman ay hindi lang nagsisilbing lilim, kundi sa pamamagitan ng kanyang natural na proseso, na-absorb din niya yung sobra-sobrang init sa paligid at nailalabas sa pamamagitan ng natural din niyang proseso. Inalam namin kung totoo nga bang mas nakalalamig ang pagkakaroon ng maraming puno. Gumamit kami ng 2 thermometer, isa sa loob ng Arroceros Forest Park at isa sa labas nito. Ilang hakbang lang ang layo ng 2 thermometer. Kita agad na mas mataas ang temperatura sa lilim ng mga gusali kumpara sa lilim ng mga puno. Sa Arroceros nakahanap ng masisilungan ang dating manunulat na si Tony Magno. When I retired at the age of 60, parang I felt parang job burnout. Yun ang nangyari sa akin, job burnout. Natuklasan niya ang parke matapos magretiro at dito niya naranasan ng isang uri ng kapayapaan ng isip. When you are outside of this place, when you are at home, in the office, you are bombarded by so many noises. Radio, TV, all the din of outside world. Pero pag nandito ka, gano'n ang bumabalik diyon. Kasi talaga, origin naman talaga mga tao noon, mga primitive people, they're really in real touch with nature. Kaya they were able to survive during all these aeons of years. And the nature taught them how to feed themselves, live, how to cure themselves. Yun ang balya ng nature. Saka how to be alone also. Appreciate your being yourself. Mula taong 2007 pa siya volunteer caretaker dito. And I thought of volunteering because I like the place also, quiet, solitude, no TV na radio noises. You really feel your solitude here. Isa somewhat spiritual. Nakatatanggap ng sahod si Tony mula sa Winner Foundation, isang non-government organization sa pag-aalaga ng Arroceros. Sa paglipas ng panahon,
may bagong misyong umusbong kay Tony. For the past 13 years, I have entertained several groups of students from different colleges and universities, especially the University of Santo Tomas, CEU, Letran. I consider that really my real role here, not only the maintenance of the place, because I value my imparting what this place is all about to the different student groups. Mahigit 80 na si Tony. 13 taon na niyang inaalagaan ng Arroceros Forest Park. Ngunit ikinakatakot niya na baka kailangan na raw niyang maghanap ng ibang trabaho. Dahil may ibang balak daw dito ang pamahalaan ng Maynila na may hawak ng titulo ng lupa. With the help of then Mayor Lim and First Lady Ming Ramos, they were able to purchase this property from the national government, and they really raised funds to make this. The City of Manila? Yeah, the City of Manila bought it from the national government through Land Bank at a really low price because it was really meant to be a forest. And they raised funds. They had a fundraising sa Malacanang pa. They raised 3 million pesos to start planting trees here. Kasi na-vacate na to ng DepEd eh. Dati DepEd to eh. We have really to strike a balance, di ba? We have a university that is whose students are in need of a sports facility, and we have this property, the Forest Park, that was acquired by the city using education funds. Hanggang kailan kaya natin mapapanatili ang huling gubat ng Maynila? Si Mike Lu ang dating presidente ng Wild Bird Club of the Philippines. Mahigit 10 taon na siyang dumadayo sa Arroceros Park para makakita ng samut-saring ibon. So, pagod yata eh. Anong tawag mo sa ibon na yan? It's a common sandpiper. Migratory species. So it's on the way back to the north. I think it's just resting here. So stopover niya lang tong Arroceros. Oo. So bihira siya makita rito. First time ko makita dito. First time mo makita siya rito. But I think someone else has seen it before. Noon daw, 10 uri lang ng ibon ang makikita rito. Ngayon, 25 uri na ang naitala nila. So bakit importante na sa gitna ng lungsod ay may ganito? For bird watchers, you have something gusto mong pakita sa mga tao na hindi mo kailangan pumunta ng malayong bundok or gubat at may ibon. So, maski sa gardens sa siyudad, may mga birds din. Ano yung para sa'yo? Ano yung pinaka-nakakatuwang ibong nakikita rito? Sa akin yung common, yung fantail. Pero nakakatuwa siya kasi the way it moves, yung tail gumagalaw. Minsan kung may pusang dumadaan, ina-attack niya. Huh? Oo, bababa siya. Ina-attack ng fantail yung pusa? Oo. So para sa'yo na residente ng Maynila, kung mawala ito, anong maging epekto sa'yo? Ayokong isipin yon kasi kung gusto kong isipin, dapat gumawa pa tayo ng mas madaming park at hindi dapat mawala. We will use everything within our resources to stop the destruction of the park. Pero ikaw, nasaksihan mo mismo yung pagliit niya. Oo. Ngunit lumiit ito dahil tinayuan ito ng mga gusali. Nilagyan pa ng kalsada sa loob. So dati puro lupa lang dito, ano? Oo. Tapos ngayon, sinimento na ito. Sinimento na. So malaking bahagi ng park nabawasan na dahil dito sa mga Pero gusali. 1/4 siguro ng park na apektuhan ng mga bagong pinay. Saksi si Rafael Doigdura o mas kilala bilang Mang Paeng sa kasaysayan ng Arroceros Park. Yun, gabundok na ano dito, debre, na mataas pa sa tao, na halos
abot ng sintaas ng dump truck ang debris na nahukay dito sa Tapos yun, simula na ng Manila seedling, nagtanim ng mga puno kasi kinontrata ng Winners Foundation ng Mrs. Paterno. Ayun, nagsimula kami. Hindi ko matandaan eksakto ba yung 1994 kami nagsimula magtanim dito eh. Si Mang Paeng ang dating driver ni Nini Paterno, ang isa sa mga nagtataguyod ng Winner Foundation. Ito ang organisasyon ng mga volunteer na nangangalaga sa Arroceros Park mula pa noong dekada 90 hanggang ngayon. Kaya nung simula talagang parang desierto pa yung may puno naman makikita dito, yung malalaking punong katulad nung tawag nila dyan, yung parang balete. Yan, tapos malalaking nara. Yun lang ang puno dito, ilan-ilan. Itong mga ito, bago na yan, mga tanim na namin yan. Pero marami na nga rin bumagsak dyan dahil sa bagyo na daming bagyong dumaan. Mula sa pagiging driver, isa na ngayon si Mang Paeng sa mga nag-aalaga sa Arroceros Park. Wala nang bakas mula sa mga gusaling dating nakatirik sa lupang ito. Patunay ang parke na kung sisikapin, maaring gawing luntian muli ang mga lugar na itinuturing ng patay ang kalikasan. Mula pa ng pananakop ng mga Espanyol, kabilang ng Arrocero sa mga tinatawag na parian, mga lugar ng pagkikipagkalakaran sa mga Tsino. Ang binebenta rito noon, bigas o arroz sa Espanyol. Noong panahon ni Rizal, tinayuan naman ito ng pabrika ng tabako. Nawasak ito noong pangalawang digmaang pandaigdig. Ilang gusali pa ang itinayo rito na kalaunay, inabando na rin. Ano yung mga threats na sinasabi mo? Sabi mo, since then, mula umpisa, parang under threat kasi siya. parang interesado yung City Hall palagi dito eh. Kasi I think, I'm not sure if they see the importance or beauty of this park. You know, they just want it to make it today. First of all, naka-build nga sila ng gusali dyan, di ba? They killed over 200 trees at that time. And then they built all these paths. So parang hindi nila naintindihan yung importance ng trees and oxygen and whatever. It's a very small park and it's almost like a symbolic park. There should be for us there should be a lot more, not just Arroceros. There should be many more of these. Unfortunately, hindi priority ng government. They just want to keep, selling properties and building buildings and developing. Bawat administrasyong umuupo sa Manila City Hall may bago raw gustong gawin sa Arroceros. May panahong pinagbawalan pa talaga ang pumasok dito. At ngayon may pangambang papayagan ng developers na magdagdag ng malalaking gusali sa parke. Noong nakaraang taon, umugong sa balita ang Arroceros Forest Park dahil aalisin na raw ito para tayuan ng gymnasium. Hindi natuloy ang balak ng Administrasyong Joseph Estrada. Giit ni City Administrator Attorney Erickson Alcobendas, wala raw silang planong sirain ang buong parke. As we speak right now, wala pa nga kaming plans dyan eh. Kasi nga, nakiusap si Winner Foundation na wag daw namin putulin yung mga puno. Kasi pag napasok namin doon, pagpuputol-putulin na namin yung puno, hindi naman kami ganun ka-responsable. Of course, we have to engage the services of professionals, urban developers, na how could we come up with probably a mixed use of the property. Wala pa ho kami binebentang property owned by the city. Kung meron po kaming property owned by the city which is developed into other purposes, makikita nyo it's always on a joint venture basis. Nagkakaroon ng development on a city-owned property, but the city
the property, the ownership of the property is retained by the city. It's only going to be 8 kilometers. So 8 kilometro lang. Dahil sa mga isyu na kapaligid sa parke, hindi ito karaniwang bukas sa publiko. Ngunit sa paggunita ng Earth Day kamakailan, naging tagpuan ng Arroceros hindi lang ng mga tagapagtanggol nito, kundi para sa lahat. Pati na sa mga mahilig magbisikleta. May malaking grupo ng bikers mula sa iba't ibang lugar ang nagsama-sama para ipakita ang kanilang suporta sa Arroceros Park. Mula sa init ng mga kalye, kay sarap sumilong sa ilalim ng puno. Marami palang maaring mapulot na aral sa loob ng gubat. Botanical or meron siyang medicinal purpose. So sa gubat, wala naman mercury drug doon, walang Watson, pero yung mga katutubo nating mga kapatid, sila ay nalulunasan ng mga kanilang mga pangkaraniwang mga sakit, katulad ng sakit ng ulo, sakit sa katawan, etc. So ito, paano mo siya malalaman, paano mo siya magagamit for that purpose? Actually, pwedeng dikdik, pwede ring kukuha ng isa kanyang leaf, tapos ika-crush mo siya. Kapag sa una, yung pinaka-fissures niya, tsaka unang-una yung pinaka-trungko niya, halos palagi, almost generally, itim yung pinaka-ano niya, trunk niya. Musta? Oh, mga Boy Scout ba kayo? Anong pakay nyo rito ngayon? Birthday po. Birthday po. Yung gobyerno, gusto magtayo rito ng gymnasium sana. Ano mas gusto nyo? Gymnasium dito o gubat? Gubat naman daw. Bakit gubat? Masarap po kasi mag-unwind kapag, halimbawa po, stress ka lang. Pwede ka nang pumunta dito para pag nakita po, peaceful po yung lugar. Pero hindi ka makaka-basketball dito. May ibang lugar May ibang lugar pero naman. kasi since gubat po, masarap po talaga mag-unwind kapag fresh air po. Tapos, Minsan, kailangan mo lang ng tahimik na sulok sa maingay na lungsod. Ginamit ng araw ang parke bilang pahingahan ng mga pasyenteng may kanser. Para sa mga nakatira sa Metro Manila, hindi maikakaila na masalimuot ang mamuhay rito. Kaya lalong mahalaga ang pagkakaroon ng mga lugar kung saan pwedeng ipahinga ang katawan at isipan. Dumaan kami kay Mang Tony bago umuwi. Ngunit wala siya sa kanyang pwesto sa parke at tila madali ang umalis. Nang hindi siya bumalik makalipas ang kalahating oras, hinanap na namin siya. Tony? Tony? Si Howie. Kasi po dito. Si Howie. Kumusta?
Hindi, kinakamusta ka lang namin dahil nag-aalala kami dahil iniwan mo yung pagkain mo doon. Hindi ka makakain eh. Akala ko baka, sabi nila, baka papunta ka sa ospital. Akala namin, no? Ano? Sumasakit daw ang tiyan mo? Hindi. May dala akong libro kasi para sa inyo. Salamat. Mahilig daw kayo magbasa. Yeah. Itong librong to, tungkol sa mga puno. So, baka may mga puno rito na makikita mo rito sa libro, mas malalaman mo kung ano sila, no? Ito, banaba, banay-banay, ito, alphabetical, no? Bangkal. So, mahal na mahal niyo itong park. Of course. Pero it's for the sake of the young people. Not for me kasi paalis na ako dito. Sa airplane. Anong sinasabi niyo? Anong ibig sabihin nung paalis ka na rito? Well, siyempre, I'm already 81 eh. In a few years pa, wala na sa mundo. Pero wala naman akong sakit. Healthy naman ako. Diabetic, pero may mga maintenance ko na medicine. Eh, wala naman ano. So at this stage, anong gusto mong makita bago kayo lumipad? Gusto ko yan. Ano? Yeah, so taking out the forest park hanggang ngayon pa yan. Sa kabila ng kakaibang kalagayan ni Mang Tony, parang nauunawaan ko rin siya at ang kanyang mga desisyon sa buhay. Sa tingin ko, lahat tayo may Mang Tony sa kalooban. Naghahangad ng malinis na hangin. Natutuwang magising sa huni ng ibon. At nais makaidlip sa lilim ng mga puno. Pare-pareho lang ang karamihan sa ating nakatira sa malaking lungsod hanggang paghahangad na lamang. Pero si Mang Tony, natupad niya. Mula sa mainit at minsay malilim na Maynila, ako po si Howie Severino at ito ang Eyewitness.